Sayang. Ako talaga yung smash talk na ito. Smash yun pa kayo. Sige po, tara.
Ito na lang, oh! Ito na lang. Dali na lang doon. Ba't di kayo mag- Bago po. Bago last time. Tayo natin. Yan, tanda mo na si Ray Raketa ko dahil. Uy, wag mo naman!
Naman na-hit, di ba? 10. Sir, ay, last score siya? Ha? Last score ka? 10. Maganda ka to. Ito training. Ito, pero sige, pero tira. Hindi, tira mo. Ayun na. Yunis, wait na. Ay, ka daw. Ayan, tira mo. Singapore National
Bakit? Bye. I-review kita?